sa Cloud Forest. Dayon. Sa entrance mo lang, pag-open sa door. Na-amaze kayo, Mi, kaya pwede mo kawa rin. Parting sa asa. So, ito mga post na akong nilagan sa unay, ipo na dali ka na. Pack the nerd. Ano dahil? Okay. Ay! Nagulan na! Nabuang ka na basta ko! Wala ka dyan! Hoy, ali dire, buang-buang. Day, musaka ta dito, Day. Mahala ka diya, Day. I shit you not. You shit me not. Kalangdangan kayo, Day. Basiga ka kadangkan. Mapandol naman yun ang kalugayan. Tugnaw kay Direk, kalamatay. Hala, alam to si Ate Direk. Di! Oh! Look! Lagi, ulok. Ulok! Bad! Nag-video ka? Yeah! Nag-video. Ano yan, balik ka ta diha. Huwag kang ano, dagang kay tao diha. Hana na sila ng lagi, ano makasakawan ni sila. Wow! Pangita ko na ito na agiana, nung sa kataliya. Basta naana po na ilaing bayad. Saka na sila ni Agi. What a nice one! Ay, ito na, nice stairs. Stairway to heaven. Stairway to heaven. Buti, Jilty! Woohoo! Hambot. And Tom, we actually started. Okay. Wala, sirado na entry. Kita talaga na. Ay, sorry. Hey, dito kayo! Station. Ano na to? Oh. Ay, saan din ako? No entry pa. Ano mo, good? Hindi rin man. Ay, mayroon ng dagwan. Para o. Ito, masakaon ta may pero mayroon ng dolyaris diya. May dolyaris. Ang dolyaris is very kuan. Karatis. Okay, stop.